Sasabihin talaga, oh, yung pinsan mong isa, ando na sa abroad. Abroad na siya, ikumpara ka ba? Misty, tignan nyo, kagahig ulo kayo na ni Misty, oy. Don't follow me, Good morning, Philippines! Guys, hapon na guys ako nakapag-vlog. Kasi alam na, I was busy doing editing a video and also busy playing. Ay, naku talagang buhay. At saka, kakain ako. Late na akong nag-vlog, oy. Kasi ano, grabe yung nag-film pa ako ng video. Nag-try ako mag-edit ng video na ginawa namin ng kaibigan ko na bago kong kilala sa laro. Kaso, ang audio is as in wacky ang audio, guys. Sakit sa tainga. So, hindi ko na tinuloy. So, dinidelete ko siya. So, I'm going to tell her na hindi ko tinuloy kasi yung audio, sayang lang yung pag ano namin Skype ng 1 oras. 'Di ba nagluluto ako ng fried rice yesterday because nagfi-film ako, nagmumukbang ako with the kaibigan. And nakalimutan ko, nilagay ko sa microwave, nakalimutan ko pa. Nakalimutan ko siya, buti na lang fried rice at saka hindi siya nasira. Kasi 1 day lang naman. So, hindi siya nasira. So, tinatry ko, ininit ko ulit. So, tinatry ko ngayon. Nagluluto ako ng itlog. Dinner na ito, guys. Dinner. Kasi maganda itong itlog kapag, ano siya, guys, yung ilagay mo sa ibabaw ng rice, ng fried rice. Yeah. Masarap ito, guys. As in, guys. Yun. Sorry. Yan siya. Masarap yan, oy. Mga ganon. Kainin natin yan. Ito talagang ibang mag-comment. Hi pala sa inyo dyan. Itong iba ba, pag mag-comment sila, mga ano pa, sabi pa, ba't hindi ko daw hihiwain yung pagkain ng biyanan ko? At hindi ko daw, dapat ang maunang kumain. Ano klase yan? Kung gagawin ko yan, hoy, wag mong hiwain, ako na maghiwa. Ano yan, bata? Talaga naman, mag-comment-comment pa, hindi niya kilala yung mga behind the scene. Alam nyo naman, pag ganun, mainsulto yung matanda, oy. Yung biyanan ko ba, mainsulto yan kapag sabihin ko na ako na maghiwa sa pagkain mo. Ano siya? Walang gamit, walang kwenta. Ado, ko, hindi nyo kilala, oy. Huwag kayong parang ano ko sa'yo, si perfecta na kayo. Gusto nyo, ako na yung magkakain at saka pagkatapos ng maano yung pagkain, ibigay ko sa kanya. Para ditso, tunon, ganon. Yan. So, ayan. Kain tayo. A little bit runny pa yung itlog. So, bibiakin ko at saka ilagay ko sa rice na lang. Ganyan. Yan. Buti na lang. Hindi nasira talaga. Kasi wala akong rice, guys. Gutom pa naman ako. Wala akong rice. Hindi naman sisira talaga. Ilagay ko na lang dito. Oh my God. Yung cucumber bang sarap. Ang sarap ng cucumber. Hindi talaga maiwasan pala, guys, no? Kapag may yung mga kapamilya mo ba, yung mga relatives, kahit sino, basta mga kapamilya mo, sasabihin talaga, oh, yung pinsan mong isa, ando na sa abroad. Abroad na siya, ikumpara ka ba? Hindi talaga yan mapigilan, guys, yung mga ganun. Intindis na yun ba? Na hindi mapigilan na ikumpara ka, diba? Oo, siya may trabaho, ikaw walang trabaho. Oo, kailan dalhin mo yung ano mo, mama mo? Tignan mo yung pinsan mo, oh. Nandun na bago lang sa abroad, oh. Anuhin na nila yung ina niya, dalhin na yung parents niya. Ikaw, kailan? Mahilig talaga tayo mga Pinoy magkumpara, ano? Kapag ikaw yung pag hindi mo nagawa yung gawa niya, ano talaga sa inyo, mainod-nod sa mukha mo ba? Ganyan talaga, no? Intindis naman yan ng mga ganun, pero nakakainis kasi hindi naman kami pare-pareho ng buhay, iba. Yung rice, parang ano siya, malapit na talagang masira, as in malapit na. Di ba maaamoy mo yung sira? Yun, malapit na. Basta rice, huwag itapon.
Early dinner po ito, guys. As in, early dinner. Because I don't have lunch. Hindi ako kumakain ng lunch. So, kaya ngayon, early yung dinner. Gawa nga kayo nga ng mga cucumber. Slice it like a little bit thin. No, hindi siya makapal. Lagyan niyo maraming onion, ginger marami, toyo, maliit na toyo at saka suka, asin at pepper. Oh my god. Lalo na kapag few days later, ang sarap, guys. Yung mga tao ngayon bang daming patayan dito, guys, sa Bronx area. Huy, bakit wala ka pang anak? Anong nangyari sa'yo? Wala ka pang anak? Diba sabihin ng iba, wala ka pang anak. O, tignan mo yung isa, o may anak na, o may puti na anak. Ano gusto nila? Puti. Lagyan natin ng chlorine para maputi. Kung gusto nila puti ng anak, gusto nila magkaanak agad kahit hindi na kaya, sobra-sobra, nagkinayod-kiyod diri. Hindi nila maintindihan na mahirap magkaanak. Kung hindi talaga, wala talaga. Huwag na natin pugos-pugusin pa. Kasi wala tayo, dapat magkaliwat na tayo, dapat magkaroon na tayo ng lahi na may halong puti. Abi, ginawa ko, puti lang hinahanap ninyo. Maghanap tayo ng pamangkin at saka imuhumol natin si chlorine para maging puti. Oh no! Hindi lang pala yung habol. Kapamilya na puti daw. Alam ko naman yan eh. Mahirap talaga magkaanak, hindi sa yun ba? Nung isang araw, dinala namin yung aso, di ba? Ito yung mga paperwork ng aso. And, bumili din yung asawa ko ng yung heartworm nila. So, ito yung NexGard. NexGard na kills flea and ticks. Ito yung ikain sa kanila, ipapakain. Kills fleas before they can lay eggs. Prevent flea infection. Ito siya, guys, look. Ito yon siya. Ito. Lagyan ko ng pangalan para makikita ko talaga yung kumakain sila, yung hindi ko madubli ba. Roxy. Misty. Yan, ito din siya. Ito yung Sentinel Flavor Tab Verbac. I don't know why, bakit ito, of course, ito yung mga ini-endorse na. Kung ano man yung vet na pinuntahan nyo, yun din yung ibibinta sa inyo. So, yun. Sentinel, ito, 2 siya. At ito, 4. So, ipinakita ko lang sa inyo, guys, na ito yung iti-take ng aso. Chewable siya na tablet. So, parang, lang siya, parang treats. Ilagay ko lang itong, come here, Roxy, come. Roxy, come here. Okay, i-change natin, Rox, okay? We have to change your color, okay? Misty, behave! Tignan nyo si Misty, guys. Sobrang excited. Nakakalagot naman ito. Nakakalagot. Ano kaya na-excitement nitong Misty na to? Misty? What do you get excited for? Ito yung maganda isa. God, you have to behave. Wait for your turn, Misty. I know. Wait for... Misty, tignan nyo. Kagahig ulo kayo na ni Misty, oy. Come here, Roxy. Roxy, come. Misty, I see Roxy. That's a good one. Okay. That's a good one, baby. Hala, guot ba ni Rox? Guot kay bebe? Guot kay bebe. Oh my God, ang tigas ng ulo ni Misty. Sobrang matigas. Misty's head is matigas. Okay. Okay, done. Dada is coming today. Dada. She will be here. Dada. And then we're gonna go out this way later. Yeah? We're gonna go get Dada.
I don't know where's Dada. Dada will be here later on. Yeah, she will be here. You wanna go get him? Dada? Dada's here. Dada's here. There's Lola. Did you hear that, guys? It's still a puppy crying. Still a puppy. That's why I don't understand why she sounds like a puppy still. So she's young pa pala. Look. She's still a puppy, guys. Misty's down there. She's afraid to come up here. Dada. Look, they cry like a puppy. You're still a puppy, guys. I like it. You're still a puppy. Look, Dada. Dada, you're gonna go get Dada because you're up here. Yeah. That's why. Next time, don't come up here. You cannot see Dada. Yeah. If you are up here, da, you go get him. You're supposedly go get him. You should be getting Dada. That's what happened. You don't come up here. When Dada come in, so you're not down there. You cannot go out this way when Dada's in here. Yeah. Misty's right there. But he is coming here. Next time, don't follow me up here. Don't follow me up here. I know. I won't let you down. It's your fault you come up here. Yeah. Next time, don't follow Mama. When Dada come in, there's no Roxy. We cannot see Dada anymore. Dada's out this way. You wanna? Yes, it's a puppy. You're still a puppy. Oh, you're still my baby. Oh, you're still a baby. You're still a baby. No, Dada's here. You're gonna go get him. Oh no! Oops. Hello. Oh my God, you're still. They don't weigh much. It's amazing. There was one going around in circles around here in front of us a little while ago. Yeah. And just around and around and around in circles. Okay. Puppy's out. Out. Quiet.